Sagudahin nga rin ti surat. Dear Manong Nemi. Manong Nemi nadaan na kini sa guday anapintas, nalasbang, napusaksak. Dinadiga po na no apay nga adu, digit admirer, nagrukbab, nagarem, nagayat kanya. Talo kami nagkakapsat Manong Nemi siya klaing ti Boridek, wala siya klaing ti babae Boridek. Aday din asawa Manong Nemi, di kiti kakapsat ko, adan pamilyada, kat siya klangin ti aday di sidong, dapapaki ni mama. Iti kaado Manong Nemi, da kiti agar-arim kanyak. Narigata na ka nagpili. Nga masapul ngagpili ak. Kung nangarod dapapaki ni mama, tanangim tagpili anak. Sino nga takatakwada papa, mama? Sino nga mentarada, akang runaan nga pagpitikan ti pusom? Imbagkakbat kadakwada no asin no Manong Nemi. Ni Eric. Papa, mama. Eric. Oh, no problem. Nagwapo. Nasingpet. Pagkunan nyo nga nasingpet. Awan di matig ang bisyo na. Saan agsisigarilyo? Saan uminom ti arak? Ape amo nyo papa. Amamok na giti parents na. Nakasalsalita ko ni Suna. Nagiti parents na. Kada mo na agar-arim ni Eric kang ka. At abay nagigundaway nga abalayan ti awag minukas na agkikita kami. Pagkunan nyo nga na simpet. Akit isot ko na yan, naganak kang kuha na. Sabi ko papa, gabuta talaga nga ni Eric di patpatek ko. Unay-unay, imbilang ko nga first and last love ko. Inaklon ko nga rod ni Eric Manong Nemi when katkas taon itiragsak na. Inibaga ko nga I love you to kenkuha na Manong Nemi. Oral na palagto. Mangnamnawa ka, Frances. Sang kantong agbabawi. Kadagama nagtasyak ti pinili ta pusom. Gabot ipatpatig ka wanay-wanay. Masalutsud ko man, sweetheart. Sweetheart, Manong Nemi, tinawag ng kanya. Natakit, salutsud lang ka. Di ko makagura. Abi nga siya ti pinilim. Gabot siya katipatpatig ko. Pwede ka dili ang tirason? No apay nga patpatig na? Katsak ti pinilim, gabot patpatig na? Salutsudom ka di pay lang? Sika, anat din namnamaam nga rason, no apay nga sika tin pinilik nga iaten, uno inaklon ka na kayong agar-aram kanya? Well, mabaling ko ang pagtangsit. Awan ti man nga bisyo. Diyak pinapulos na padasan si Mimsim ti arak. Ti nagsigarilyo. Nasing petak met, gabuta natudyo kada papaki ni mama. No mapanak mo opisina, manipod opisina, gawid na, amasapa, balay, opisina. Nadamadig-digundaway nga pumasyarak ka dagdi kakabagya. Ken, hindi pa nang pasyar ko ken ka. Katsika, Eric. Abi nga siya tinayat mo? Kan ayat temtag na nayon? Well, gawat na siya katipatpatag ko, siya kati kapimintasan, nga dayag, para kanya kitintero nga lobo. Dangiti matam, narimatda, kaslakang kanayon nga, umis-isam. Ada ka di matang nga umisam? Da, di ka di matam. Dahil di bibig mo. Kanami namin nun. Napintas ka, napusagsak ka, nalapsat ka, nalasbang ka, amin-aminin. Kanamok, nga napudnumet panagayat mo kanya. I love you so much, Frances. And thank you for loving me. Kinunana Manong Nemi kat inarakop na. Salak man nga nagulagol, tagagangay. Agayan ayat kamin,
libre nga mga rakop kanya. Binalas ko met manong nemi dahita nga rakop na kanya. Iti na irut. Naging narakop kami iti na irut. Tapno kasla kayat ming ipaneknek nga may sa ti direksyon ti pitik ti puso mi. Ken kastamat ten manong nemi. Ti umuna agundaway apanaglanang dagiti lips mi. Nagbara dagiti bibig na manong nemi. Iti napaot na mabalin kat saan ng narukatan. Eric, I love you so much. Forever and ever. Kaslad na kayat mo na mapasama? No mabalil na ko ma? Sampay ka na kitoy. Amo ka mawatan na. Di kalay sa tangaran din. Ang padpadan naman ng trabaho na. Diyak pa kayat kita nga tawin. Ito ka ano. Diyak pa'y may mag-Eric. Ubing lakpay, ubing tapay, di ba? Ito no, kaano nga nga kasarta, ito tawan tanti. Baka ito nagtawan ka di 28. Katsyak, 26. 2 years tigap ta, di ba? Sige. Di man upeng harap nga tawin. Eric, saan ka magumanat? Kasungsungpat ko palat panagayat mo ah. Nga na kaya ako kung agar-arim kang ka? Okay, sweetheart. Oray ito nga rod nga tumteng nga nakasagana kan nga agbalin nga ina. Ngam siyak, nga bayagan nga nakasagana nga agbalin nga ama. Manong nemi, manipod idaadan relasyon mi kani Eric. Iso timang riing kanya kiti bigat. Riingan nak, babayin ti ring ti cellphone ko. Isukit usulat at umuna kong tumawag kanyak man. Hello, good morning. Good morning, sweetheart. Kumusta ka? Nga nabigatan. Naimas iturog ko. Kadsi ka nga eh. Okay, man. Kanahan nga dalagta, kanahan nga si kalata dati panunod ko. Kastamat manan manong nemi no kasta nga ti aldaw. Naglunch kan? Inakpay laglunch kadwag dagiti office mate ko. Sige, ingat. Kastamat kan ka. Ingat, Eric. Kastan tumatmat naman ti malay manong nemi ti rabii. Sakbay nga maturog hak. Nagtinawag kami. Nagsalita kami sa mga minutos. Maulit-ulit ingat. I love you. I miss you. Maminsan kami ag-date manon name itong galawas no kasta nga weekend. Mapangka mag-dinner date manon name. Very gentleman manon name ni Eric. Nagasanak, ti opisina, agkalugang kamtikot sa ilukat na jiri daw para kanya. Dom sa agak, irikap na tini daw, mapanto nag-drive. No, ay sardang nantikot sa dom sa ag, ilukat na tini daw para kanya. Alalayan nak. Nasumarag kami ti restaurant, nagkibkibin kami. Sundot mangguyod amang plaster di tugaw ko, tugawak. Nakaragragsakak manong name kaputa na dahanak di boyfriend na kaskin ni Eric. Very gentleman, caring. Aday din talong abulan mi manong name iti relasyon mi iti may isa nga panag-date mi. Iti may isa nga restaurant dinner date. Adag may isa manong name nga lalaki iti may isa nga lamisaan. Iti makita malasin ko. Hey! Kumusta? Ama mom? Bats ko di high school kami. Excuse me ha? Inak lang kasalita. May iliwak man kang kuhana. Kinunak man nun name kat imasadagak iti ayan ni Branson. Hello Branson. Di makadakas man nun name imbes ko manggalamano kami. Naman na kinarako. Apagbiit man lagi diya. Naangaw kalata. Kumusta ka? Boyfriend mo? Makat, yaman mo ka.
Ini mamok ni Branson, maron na ini. Isot ka sustiridi nga classmate mi. Talo kami nga babarkada. May suna, laki doa ka mga babae. Yeah, kumusta? Pag-umubram. Gabuha ka abroad. Australia. Kista, ang pinsawam? Ang bay. Sige, okay. Adar o rayek. Napa, medyo naladaw siguro. Sige, sige parang Eric. Naulimik kami manunay may amangmangan kini Eric. Basta awak. Tadati-dati met no ka nga nasao. Inobserbara ka pa nata. Kinungkunak tinakam ko. Idinto tani Branson manunay mi at dante kaduana. Basta rin tumalyawa kita yan na. Basta rin tumalyawa kita yan na manunay mi. Kat nung hasta nga isin akong timatang ko itayanda kit kita ti boyfriend ko kit kita nakmet. Mangkan. Sige. Hindi agawid kami ni tulad na kung di balay manunay mi hindi makalugang kami di kotse. Mas dawan ak no api nga saan nga pangandarin. Na lamis mat kid ata na lamis ang terkon. Let's go, Eric. Hindi pagkamuan manong name ito nakiktutak. Tiga naman ito nagsumbangan ng abagak. Nakanagdagsan na kayo. Ano? Rico, Eric, abay. Iti mismo nga sang anak. Maramid mo tikas jay. Eric, danya. Di pa naging narakop yung iti na dyan lalaki. Sorry. Makialamanok lang kung maitay ng isot nangarakop kanya. Orik na pagbigit met. Boyfriend mo? Idi? Saan ko ka boyfriend, Idi? Ano mo paspasamakan ka? Abay, ano mo paspasamakan ka? O, anti sa baling nga makaarakop kan ka no sana nga siyak. Siyak lang mawatam. Eric, ijak mat nagayayatan ti pa nangarakop na kanya. Dati-dati siguro nga rakopan na kayo di high school kayo pa ilang. Saan kita? Kat no saan? Apin nga narakop na ka. Diyak ka mo, tirason. Ano nga rin mabaling ko nakita met nga pagbiit? Nakita met nga nagwag tayo kadagos? Sa itimang manganta, isot kang kanahin mo kitkitain? Kras mo? Ipatpatag mo? Eric, sikat ipatpatag ko. Sika! Mamok lang sa sinarak ka na diyang lalaki makita. Kuka ka lang, Francis. Saan nga mabalin nga malaksid kanya ka na damay sa bali nga lalaki di biyag mo? Diyak na maraming din nita. Saan ko maraming nita? Sige, let's go. Anong name? Nasingpet ti boyfriend ko kunak. Dito nga tamat ti kapapinggadan manong name aramin ti may sa tao. Naimon? Hindi tulad na kon manong name dumsaag. Ngam saak siya kon tinangilokat iti ridaw abatog ko pagdasaga. Nakadasaga ko niti masidagtayan ko. Abin din at inuray. Isoping obram. Nakakita ka lang ti dating boyfriend mo? Di mo orayin? Ngumay ko ilikot ti ridaw ti batog mo. Sabi na kasta. Abin hindi mo inuray kat dati-dati mat gararamiday. Ngaway lukat ko. Siya ti mangilukat ti kotse. Tuwan no rito ti kotse para kaya ka. Sorry. Sorry, man. Hindi kan dumanon? Saanin? Dati-dati dumanon ka pa lang nitulog na ka. Saanin? Ken, sorry. Hindi kasi dyan nga reaction ko. Sorry. Okay lang. Ipatpatig ko na yun ay.
Frances, so nga maawatan ako nga. Okay, maawatan ka. Sabi ko matawan doon kasi diyang aksidente na mapasamak. Bayam ta, diyak ton aramida di kasi siya orino, amamok ti may sa lalaki. Good. Sabi ko matamawatan na. Sige. Inarakop na sa na inamalan, di kinibibig ko, ng awan ti reaksyon ko marong naimin, tsaka mo no apay. Sanak mo larinok atan. Good night. Good night, Eric. Ingat sa pag-drive. Kinunak marong naimin. Nga mas dawak may lain. Jack pulos din namnama, tikas diya nga napasama. Siriring pa lang ni mama, marong naimin, ngimnit, papa, da kanon ti sila da medyo nakainom. Ma? At ang sakit na sangpad mo ang problema, iha. Nasingpit, boyfriend ko. Awan ti mati ambisyon na sa ngagsigsigarilyo sa uminom ti arak. Siyempre sa ngagsugal. Patsyak ang sisak lain ti babae ti biyak na mama. Kata, nagasat ka nung kasta. Nga mada na panik-nikak nga madi. Ano nga tinapanik na mga madi? Anat na pasamak? Inistoryak kini mama manong name iti na pasamak. Kahit mo asawan? Arig na linangas na ka? Kurang na lang nga nabagkalan na, mama. Pero mga rumurusik na kiti matala. Idada kami nito unik ti kotsena. Gabati kasi di ka napasamak. Mamasang ka din nga sobrang nga imon na dyan. Apimat nga nga inarakop na ka na dyan ang classmate mo. Diyan nagpakpakadaan, mama. Alakit sindira, ma. Jesus, dati nakataktakas nga ugali ti may sa tao. Ala nga dakas ti agimon. Ngayon mo sobra. Madi mo ta. Amin nga aglabas ka dakas ha. Gapos siguro ta, very caring kang ka. Itipe ko nam nga, di mo inoreng nga linokatan na jari daw. Di na pa kinayat. Ngwan nga ron. Kasla ka nala kataptapayaan. Kasla ka nala itlog na natay taptapayaan na ka nga iyaw-awa na nga marigrig ka. Anak, agananat ka. Numasinter mo nga madit ugali na. Nasesiyat lang na sinamon. Takayat mo kani nga pahon ti relasyon nyo ti kasjay. Kasano nung kasawa kayo kat andan tula kasaritam nga lalaki. Ultimo nga natay umayagsinger ti kuryente kat pagimunan na. Oh, uno saan kat adda dagit ay agisusur ka dagit hulugan. Kat kasarsaritam to kat makikita na. Kat agasawa kayo to. No, my God. Naimunak man. Buwan, boyfriend agay na kami palain kanida ni papang mo. Ngayon saan ka kasjay? Ma, sintiran, ha? Kano talagang madi, nabimbintas nagsina kayo. Kung ako naman matakak, di talaga nga right man. Yung saan samit. Ala, sabi ko matasan nandun nga ulitin. Kada di nga nabii, manunemi, nag-ring ti cellphone ko. Hangis o tumutawag. Babae. Kaopisinaak manunemi. Hello, Virgie. Hi, nadisturbok sa matiturog mo. Haamet. Okay lang. Abe ka di. May panggap ka ni boss. Abe ni boss. Agkong kumbidar. Birthday ni Mrs. na. Katintay to So nataklaonin no. Mapantay dapaskin sa jacket na naimas para dugiti sagana, di ba?
Wanat na lang siguro dyan mang cater. Ha, ano pa cater? Ni Mrs. na. Naling. Nga cook ni Mrs. na. Sabagay. Napitas na relasyon ng kasawa, di ba? Talo na kita anak na. Amo, kas kiniserte, apapalak nga ragsak ti pamilya. So, ito nag-asawa kam kaniya Edgar, nga boyfriend ko, kahit kung tukas diya. Nasyat, nadungo. Kahit ito na ano pa nag-asawa kan Edgar, baka next year. Dahil nga ka ni Eric. Ako pa'y makatawa mi. Mabayag kami pa'y. Gusto gayam. Amom, ado di kiti problema nga yung umang ko kini boss. Nagling pang advisory so na siya. Naling nga bumalakad. Isumad lagayang pasari sobrek ka yung private room na. Tamo kini kursunada ka kini boss. Si kamat. Sa bagay, ang adakes, kapag ang gwapo, kinasayat ni boss, di ba? Sobing pie. Oo, kaslakay kahit mo ni boss ng na Edgar, ha? Si kamat. Inabot doon agad adot ang crush ka ni boss. Manong nemi, di mi napupuutan ti oras. Kini Virgin nga nagsasarita. E di malpasan manong nemi, di pa nagsarita, may bigla nga nag-ring ti cellphone ko. Ni Eric. Hello, Eric. Sin't kinasasarita mo itinapaot? Ha? Ni Brenson? Dati kinaarakog mo ito restaurant? Kung nagtupay ngamin, nga inawagam siguro, dagos ito, yada ka niti silad mo. Saan? Kasano ko mga awagak, jak amot pang tawagak yung guana, nasa ko mati tumawag, kasano maamuan ako mati cellphone number ko. Panyatamok, saan nga isot itimawag, saan isot kinasarita kini Virgie? Ano nga Virgie nga magbagam? Branson ko naman! Eric, itata na sa papay. Gupdentan relasyon ta. Anya! Sa mong ibagbagan ita, tapo matayak ti tao, no ibagam nagsinata. Nagsinata? Gabo ka na diyan ang Branson! Gabo ti ugalim. Sobra ti ibon mo. Di na pa agasawag yung bugbugkawan na kon. I hate you, Eric. Kinunak marong naimikit kinansel kon, bitawag sa ko. Inyo po inidep di cellphone ko. Tapos sa alin nga makatawag. Him. Baka nadamot tipong tutnat na di na kon matawagan marong naim. Ngayon bayam? Bayam lang. Rimrimuharag di silad ko marong naim nga napanangalat na nung insarik ko di silad ko. Narapapingot uminom kabayata nga nagpampalungot. Nakasarakak. Nakapili ak tikas ken ni Eric. Amukla ko mga. Agpesong awan ti madi nga bisyo na nga mdeje laingin. Sa nga baling nga man nanginom. Sa nga baling agsigsigarilyo. Sa nga baling nga sungadorin. Basta nga naimon. Sus nakadaldelikado ti karelasyon nga naimon manong nemi. Kabigatan na manong nemi idiyon ko ti cellphone ko. Nakadado di message na manong nemi. May salat inopen ko. Sorry. I'm very sorry. Sorry talaga. Agpabada nga kasi dyan, manong name ti message na. Naging ka nag-ring. Isunat tumatawag. Sinong batak? Hello. Sweetheart. Good morning. I'm sorry. I'm very, very sorry. Sorry talaga. Eric, among ka di nga sana ka nakaturog. Ulit-ulit tumawag ka. Iminyop mo. Inulit-ulit ko tinangisend ti text ko. Nagsusorry ka. Sorry. A billion sorry.
Eric, jakon kayat. Jakon kayat. No. Saan mo ibagat kasta? Iba't patig ka. Diyak kayat nga mapukaw ka. Diyak kayat ng sinata. Yung diyak kayat ti kasta nga ugalim. Namakpay no ag-asawa tanton. Isong itapay. Napimpinta sa langin o sinatan. No. Ma'am, saan ko nung nararamiden? Saan ko nung nararamiden? Promise. Promise. Dinimang mangan kami ti pamigat breakfast manong nami na papakin ni mama na pagsalita amin ti mga panggap kini Eric. Di sino mo na talaga. Ang narubing ayatan ti kaskin ko na, delikado. Kinuna ni Papa. Papa, nagpagpakaasi, so sorry. Agib-ibit pa Di mat, ama mo yun, nagiti parents na? Ama mo, kita. Sari makikita kita pagjagjagingak. Nagjagjaging medyamana. Ano nga tanong, kasalita yun ni Papang nata bagbaganda. May panggap ti kasi diyang ugali na. Diba, matakamatun kuntoking kwa na. Ay, no, ulit-ulitan ti kasi ay. Set lang ni sinamon iha. Gamot agsusuri ako na, alagat ikampalit yan sana. Di ba, honey? Oo, ikampalit yan sana. Na, mga ipanagnek nga dinan aramidan ti kasi yung aramid na. Okay, Papa. Mama. Ikakpailan ti yan sana. Manong Naimi, dada akong di bisina, tinawagan na. Mabaling nga di aglunch na. Kung alangin, may naktulangin alam dito bisina. Mapag kami matender ti birthday party ni boss. Di mo kayo tumay? Habi ka din na saan. Sino kakadwayo? Siyempre di kita kaobisinahan mi. Kanda dumapay Sige. Dagasing nga itong arad. Okay. Isundon ni panagkuyog ta. Okay. Hindi man akong dagasin maron name ko na kanyak ni Virgie. Uy, di boyfriend mo na Jenny. Nag-uray kang kan. Ano nga rin? Magilugan nga kada kami. Saan? Baka no... krasak ka ni Eric. Hagimun ka kanyak. Ape ko maagi mo na. Basan? Makilogan kan. Imunan damos, di ba? Imunada na ta under time zone na. Nagilogan nga rin ni Virgie manon name. Ket kas iti dati nga raramidan na masapul nga orayek ngisot mangilukat. Inlukat na ngayon muna, tirida nga batog ko, nga itisango. Nagluga na. Sana insumlat ng lokatirita para kini Virgie. Aga mamudan kini Virgie, madam na Okay, let's go. Hi, Eric. Yes, Virgie. Sakti timawag kini. Francis Iderabi. Saan mo ka nung patsyangkan? Awan kanyang na dyan. Nagsusuri ako nga rin. Napagsalita kami ti maipanggap iti panag-birthday ni Mrs. ni Boss. Gantya ka mo ngamin no apay nga nakatadidog ti storyami. Iso nga nakamaybayag. Okay lang. Talagang ipatpatig mo na ti gayem ko Iso lang ti kakaiso na. My one and only. Gantya kahit nga mapukaw. Di mo kaya't nga maagaw ti sa bali. Over my dead body. Talagang ipatpatig na kaunay dati boyfriend mo, Frances, my friend.
Manong name mamanuunay digiti matendar. Iti birthday so nga hang nagulo. No dikit talaga nga mayat dan layas na. Kinablawan mi manong name di misis ni boss mi. Siyempre, nababae kit beso-beso. Dati-dati manong naming ori to bisina kat naangaw ni boss. Kastapay no adda iti suna iti balayda manong naming no kasta nga takapasken. Inya mamuk damo nga parang nga maamok manong naming kini Eric. Boss. Yes. Frances. Boyfriend ko ni Eric. Eric ni boss. Manager me. Sir. Nice to meet you. Kastamad kang ka Eric. Bagay kayo. Ha? Ayan. Amam, kadagupan ng empleyado nga babalasang ha? Ni Francis iti kapipintasan. Di ba? Iso nga rin nga isot inayat ko, boss. Ilalam. Sayang na may batam. Sayang numaagaw sa bali nga lalaki. Saan kong ipalubos, boss? Okay, dapat lang. Manong name itimipon ni Eric kadigiti lalaki numampay talagang saang uminom. Numanin ijayaan da. Maagpagkid-kidan na. Nagtitipon kami nga babae manong name nga magustuhan ni boss iti umay ti ayan mi. Diyan mo no apay. Gamot ipagpakat na lata na iti nakakatkatawa. Na naroon ng break time mi talaga nga adulot tayo digiti hanggang maibusan ti jokes. Naipatang ayan naman nung name batog ko. Tanakatak dari suna. Gamot na jak mahalwadan di ilag ko ano ni. Ure ko la, sinipat niya baga na. Ala ni boss talaga nakakatglayin kag pakpakatawa. Kinunak man nung name. Sinipat ko ti abaga ng tamintlo. Di makadakas imparabaw naman nung name titakyag na iti abaga nga medyo sinalabay na. Dugan malagip ko. Boss, sorry. Abay, may problema. Natat, imay ho. Oh, abay, dati mo nga dito gastuin ka. Boss, diyan boyfriend ko. Abay na imon. Ay, delikado nga ron. Gagangay lang, boss, bakit kitry? Isos, babam to siyang kuntun ko ulitin. Basta, no adda, ngam no awan. Baka ulitek to. O, baka mamati ka, ha? Sana ka mamati, boss. Kapot na loyal kayo kay ni Mrs. Manong name idiagawid kamin saan nga nakilugan pa ni Virgie. Ta saan mi nga may dagas at sa bali nga nakilugaran na. Awan ara-ara magmag naman ng name. Eric, sweetheart. Ang kakadimad la, ang kasamat nakahamon sa nakaado tinangan. Saman, naimas nga rin di kitiluto eh. Sabi nga rin saan ka mo nunin. Kasi ka talaga ni boss mo. Papay, ada ka din pakita na nga matiking ka? Awan. E papi, imbas ko mga adaiso na ti ayan, di kiti lalaki. Ngam, iti ayan yumat nga babae ti ayan na. Nga liliklikaw na kayong inisistoryahan. Kasi nga talaga ni boss. Chikbo ni boss mo, hala. Uy, saan? Nasingpet ni boss. Very loyal ka ni misis na. Nasingpet na talaga. Amom, no kumabay lang baro ni boss. Kahit ko tikas keng kuha na. Nyata ko na! Kung naktupay namin, chicks na ka ni boss yo. Eric, si kalat inarabid na tikas jay, nga sinalabay na ka. Iti kaado yung babae, si kalat sinalabay na. Amom, sa anak ko mga gatap, nagsusuri akong kang ka.
Talaga nga, marik nang iti agimon. Namin ado na napasamag ti kastoy. Sikalat sinalabay na. Sikalamat tinang sipat ti abaga na. Nga di mat naaramin di na duma. Keras mo. Babae na ka. Eric, panagkunakit. Ana, sige, dumanon tapay sa Jabalay. Dokayat mo, idisagad to yun. Tamakaamukan. Maramid mo. Sige, idisagad dito yun. Isardin mo. Ore man nga, aglamas tilugan, okay lang. Ada nga mabutay nga, no adake disibay mo. Okay lang. Ore no adda masabat ko dito drug addict. Okay lang. Ore pagsisinublatan na. Basta may ado iyo akitikas ken ka. Ikang kakumati sa bali akong daway nga inaramid mo manin. Arig na di mo pa'y impaniknek ti panagbalbalyo mo, ti panangikat mo tikas ng ugalim. Inaramid mo manin. Saan nga nagununi manong name saan namat ngayon sarding ti kotse, yaw awak lang no sa bali pangiturungan na. Yung karkararag kong sabi ko mata, awan ti daga sa panggap na kanya. Baka no, sumurot kina muler ti panunot na ti panak ti adayo sa anak to remisen, Diyos ko. Yung sa bagay, uran at aramidan na. Matayak pa yung umuna sakbay nga maramid na ti kayat na. Kinon ko na kitinakem ko manong name. Ngayon, tulnog nakmatlaing dito balay manon name. Di ba kas dawak? Saan nga dumsaag? Numapan na ilukat ko matiri daw, batog ko nga rin daw. Idi siya sa kumanti mangilukat, so mabitlain. Eric? Sorry. Sorry manin. Diyan kami mawatan tirik na kay. Orimet no asin no. Imagine him. Abi nga, da kayo ti ayan ni boss mo. Abi nga sa nga timipon kada kami nga lalaki. Abi nga magustuhan na kayo nga pagkatawain. Pag pinustahan ta, no saan nga sikat ti babae na, at naman sa wanudo nga babae na kanagiti kakaduang nga babae. Eric, nasingpet ni boss. Gagangin na rin jay. Orin no ti opisina, no break time. Rumari ti private office na. O may nakasasarita, unuran, nga empleyado na. Kasi jay, no break time, o may makimirianda. Isarek mo yung timirianda amin ako. Kasi jay, no saan nga may panggapit trabaho, may panggapit personal nga banag, tis istoryad na. Gabot ada ta iti balay na, dati nga raramidan ng tikas dyan, isuwas dyan. Ngumapay nga si ka lang tinang sinalabay na. Kan si gamit lang tinang sipat king kwa na. Samat nga si siyak lang no kwa. Naira lang siguro lang nga siyak. Itay. Ngayon pabuya na kanya. Tapos yung paniknik na. Nga saan lang nga si siyak aking kukakin ka. Eric, makaturog akon. Nga maawatan na ko ma. Oramet no asin no? Sikalat kastoy. Oren, asin no kumamit. Saan ko mga gimon? Diyak ka mo kasi dati ka raramid din yung boss mo. Damo ka makita. Sorry na. Kasanon no, adan tubig lang nga mga rakop kanyak. Kat adda ka. Kadabi ngamin nga rakupan na ka. Amom, kahit kanyan kan di chance. Another chance. Gumagslasya akong kayat. Sorry na. Sorry.
Agsinata pa lain, agsinatan. Sa mga ramitin di makisinakan niya. Baka sidiran na kanto di konsensyam. Tapay. Napinpinas lahat nga nagpakamatayak na mapukaw ka. Oh my God. My God, Eric, no. Kaputi matpatid ka na iunay. Hawalan di sa bali pa nga nakapapadgan no sana sika. Sika. Kit sika lang. Please. Jakon kayat pa nga mangig kang kati padang ibagam ng agsinata. Ikarik kang ka, sangkot nung arami din, timadi nga di mo kayat. Please. Nanas kang ngagparin tumagit sa ngwanam tapno lang mapakawan na kanikanak ti sa bali nga chance. Nasa mo ibagbagang sinata, nangarunang nga di mo aramidin. Kadaramidig. Sige, sige. Dumasa garotin. Mabit lang tasak na mangilong at madlang tari daw para kang ka. Sige, konak manunimit at numalpasin. Sige, okay lang. Kang katsitsan sa konak. Ngam talaga nga diyakon kayat. Hindi may lukat ng tirida manunimit dim sagak. Intarenteng kon ti simbrek. Hey, mabit lang. Apay, di ka pa inarakop. Ken, goodbye kiss. Yung itong bigatan, ito maminsalangan. Kahit ko talagang tingin na. Bye Eric, ingat sa mag-drive. Manong name sharing pa lang di parents ko. Sabi na ka bayag nga saan ka nga di saan? Siloko kayo. Baka ito, pati unang tikot siya at pagkarabidan nyo ti Papa, nabayag kang nagsasalita. Pa, nakadil-delikado ka talaga. Tiyakon kayat. Ano man yung tinapasamak? In yung storyak tinapasamak man nun. Eh, loko pag kami jibos mo, amo na nga da ka nga boyfriend, abe nga kasi dyan dinaramid na. Papa, dati-dati nga kasi dyan ni boss. Wala nga mapa nga, inranana. Hindi ni siguro malagip. Ori mo siya nung amin. Wala nga nalabas pa. Kinamuyo ka di. Nung ano agsina kami, pag mamuyak ka no, tas hindi rin nagtibugot ko konsensya, kapag pakamatay ka no. Hanya? Mama, saan ka din nakadaldelikado ka talaga nga delikado? Wala nga ori lang sangit nga pagpakaasi, ang pagpakawan. Ngikakta talaga nga tsansa. Tapno lang sumarding nga saritaan, misigi ko na. Di kahit nasa uwan nga nagkinawatan kami lang. Buwan pa. Kahit ko talaga liklikanin. Liklik ako. No, umay di opisina. Diyak kayat. Nung oray nagsadyay, liklikak. Delikado, iha. Anong delikado pa pa? Sa mo liklikan, nagsalita kami lang na siya. O lang, dahil delikado, no ka sa taramin. Di kami hani. Pag nga delikado ako naman eh. Kasi nung pakidnap natin anak mo, kaya ramasen na, nakadal-delikado ka siya eh. Papa, Mama, tara sa talamasasarakam. Amok ko di nga kasjay. Nakay ngay, imbagay nga singpet, tama mo yung digdi parents na. Di yung ka din nakasalita pa, iti tapang na. Nasa ludsud ko. Kasi ka nung talaga ugali na. No, mapasaktan. Kinapudno na kita. Napadasan na kanon din nagpakamatay. Ha? Papa? Adala ka no, saan na tong panlipapang na? Nga karina, tanalipatan na nga ron. Diyan. Pag imunan na nagkakapsat na, naimon ka nga talaga. Diyos ko, kaya? Kasi nung nga ron ti aramidag pa,
Sige, likli ka mo. Yung magananad ka lang. Ang mga nagpeso nga dagas nga ramidan na ken ka. Di ka main, honey. Sige. Ito ka na kayong agama. Ngayon no siya kumaakit. Ikan na pala another chance. Init ka na karod ka another chance sen. Diba? Agam, awan pa may saldaw. Inaramid naman eh. Gabutin, niranran natin kasi jay. Napasamak. Or isin duman, si kabaran nagkuna. Diba? No, si kakumati kasi jay. Adamang makita nga kakinkin na tawad ni girlfriend mo sa labayan na ka. Di marignam. Sige. Pa, ano taramidak? Liklikak. Itong palim ni mamag mo. Tapos na kasi saan nga makapanunot diti madi. Sige pa. Ikak pelang arod, another chance na. Tinawagan na manunemi, ti kabigatan na inulit-ulit naman yung tinag-sorry. Okay lang, kunakmen. Okay lang. Basta sa mo doon ulitin, ha? Talagang asanin. O rin na makita nga mga rakop kanya, ha? Madimot angamin, no? Adaak kita rakupin na ka. No babae nga. Okay lang no babae. Natumboy nga. Ay, madi Eric, ikang katachan sa amin. Idiyan na pala kuyog. Ha? Itay day tangrod din ti every weekend. Saan ta pala ramidan? Mga no, adamanin mapasamak nga amamok, kat isot umasidig, no lalaki, baka pagimuna manin. Saan tun kunak mo yun? Basta dati weekend, ag dinner date ta. Basta, umega alayin to pisinam. Manong nimi kasla nag-back to normal. Tawagan ng tibigat, good morning, ingat, I love you. Kastamat man yung tirabii, manong nimi, hi, makaturog kan? Sige nga din, ha? Good night, sweet dreams, I love you. Weekend, manong nimi, when? Tiyan mo, tong paano na dyan kunak nga dinakpelang umay alalain. Tapos na kasta kita, ag-date kami, iwasan mi palang tagkuyog. Ngim, nakasapsapa. Adan dyan ko siya naman nung name iti sangot ibisita. Uy, dyan boyfriend mo, iti palang orurahin na ka. Kasi ano kumagata? Ako pala 5. Abangan na ka. Baka kit namin no, rumor ka kadadakit it mga sa bali. Manong nemi, digrumuar kamin, imununan di kita dumat at jakpel na ipakni, di kita naskin na ipakni. Nood-odi Di makadakas manong nemi, nagkuyog kam kinibos nga rimuar. Da kami ti dua, naudi nga dua manong nemi. Ni apay, manen, nakunak tinakam ko. Siyempre, agatap manen Apay nga siyak tinaudi nga babae nga rimuar. Nga apay nga nagkuyog kami pa'y kinibos. Baka ada pala inaramid mi. Sakbay nga rimuar kami. Kasla kasta manong nemi ti ururay ko mga saludsudan na ngamsang ko na uray. Nasi at man no kasta, nakunak tinakam ko. Let's go, sweetheart. Iti dating restaurant. Saan ka di nga pala nasapa? Gabot ka na mga nasapa pa, di baliwan tati papananta. Iti beach. Adamat restaurant sa dyan, di ba? Maili ko ka rin ang buya, tinilanak dyan init. Sige, iti Garot Beach. Kamayatan, nagdara-drive manong name Eric. Yes, sweetheart. Imuno na rin mo rin iti patang ang babae ta, kaya naglalaki empleyado, di ba? Nabuyak amin ti Ruerda. Dakam kinibos din Odi. Kung na kami ni Virgie,
Di mo pa nalpas ti ubram. Amo pa ipakdiligid na nas ka ipaknim. Di ba nakarot na sat ganita ni Virgie? Di okay lang. Tapay. Kunak man lang nag-imon ka manin. Tanagkuyo kang ginibos nga rimwar. Naodi ka man pa rimwar. Sweetheart. Makarik na ka man tikas jay. Ngam kalawa akong te panunod. Kaputot siya akong kayat pa nga. Iba ka mang sinata. Sige nga na, itultuloy mo. Tap nilikas ta. Kat saan nga, marakarakter relasyon ta. Naimong ka kanuhit, kung ni papang mo. Apay mo ni papa? Dapapang ko kini papang mo, agam amuda. Nakikita na yung tapag-jaggingan. Kasta, na-history nga rin ni papang mo ka, no? Ngayon di ubing ka, at saan nga natungpal ni papang mo, nag-suicide ka. Nagloko ka pa nga dyan, istorya na. Naimong ka, no? Bagim imunam diri ka absat mo. Di ba garap mo, kat saan na kang ipatpatag ni papang mo? Eric, okay lang tikimon. Pakakitaan day tati. Anyaman nga ayat. Amarik na. Ngam nagsubra. Pati. Naglabas. Dakes. Amom deta sanggari. Amok. Maamiris ko. Ngam nalpasin. Iso nga tao ko sakman nagsurikan ka. Baham, sweetheart. Ikarigata karamiden. Ikatek. Tinalaos nga imon ko. Ikatek. Promise. Okay. Very good nga nung nasta, sweetheart. Sabi ko matamaikat mo. Sabi ko tadatamad latag katuluyan. Manong Naimi, kamok ini ka talagang inikat nan timadi nga ugali na. Gaputan na palabas sa bali pangabulan. Dimteng Manong Naimi, ti 1 year, first year anniversary tayo na yatmi. Nag-date kami manan. Hindi tada makita nga mamuk nga lalaki. Diyos ko ya, baka matadail ti anniversary mi no kastoy laing nakunak tinagam ko. Ngayon nang sintirak Manong Naimi. Hi, George. Uy! Francis! Timakderak Manong Naimi. Nagbeso-beso kami kini George. Boyfriend ko ni Eric. Eric ni George. Kinis ko laki di college. Umdiya ka mo ta nagsardeng. Api nagsardeng ka, edi. Nagsukin ni papang ko. Nagdakil din ang gastos mo eh. So, as jay. Ori na ituloy mo lang. Naituloy mo lang. Nagtatrabaho kita. Excuse me, dyan ti ka-date ko. Di manlihaw kami Manong Naimi, di baga naka-date na. Lalaki? Nagkatawa ni Eric Manong Naimi. Abag katawa ka? Amo mag-imunak ko ma. Hindi ka-date na lalaki. Bakla na niya nga George. Magmandan adlaw mo. Kaya okay lang oras ang batla. Baka oras ang bakla. Gagamit lang na ito. Okay. Celebraran ta first year anniversary ta, sweetheart. Sabi ko, madam, umanukot ka tikait ko. Kaya't mo nga niya. Mabaling ka di? Kada itong anniversary ta kita. Kasalamu ko na niya at panunot mo, Eric. I'm sorry, ang pala mabalin. Tabi man. I'm sorry. Di mo ka di pa napariknekan nga talaga nagbalbaliw akon?
Nabalik ni kakon. So, ang tipagtanagan. Basta samong narami din. Nabalik ni kakon. Tako lang nga orin saan ko mga bakla ni George. Siyempre. Nagbeso-beso kami, imagine, ha? Di mo kaya't? Eric, please, mawatan ako, ma. Intun ka, ano nga ron? Intun nag-asawa ta. Malpas ti kasar. Kahit ko nagbaling agtalinag ng virgin na king gadumting na tangal daw. Intun ka, ano nga ron? Next year? Okay, kita ito no next year. Into no second year anniversary ta. Ito kastungal daw to? Okay. Okay nga ron. Next year. Or oraik data. Ngamsak ba nga din teng ti may kaduwa nga tawan anniversary mi kini Eric Manunemi. Napasamak ti Jack Pulos ni namnama ang pasamak. Kadagiti si Marsarno Manunemi ang gundaway na promutak. Nagpalinak assistant manager Manunemi. Nag-ado Manunemi nagiti mas dahaw. Api nga si ka. Sa kaya ti paborito ni boss. Siyempre, nagretiro ni assistant. Oh. Kat ato ko maman sumarsaro, no? Ang imsak man ti kinayat ni boss. Magkatapak sa akin, di Happy mit, Virgie. Nasingpit ni boss. Ang sikat ni kursonada na. Nababain sa babaero ni boss. Naamuhan ni Eric Manunemi ti amin ta nagsalsalutsod siguro. Congratulations. Thank you. Nakadot nila sama. Ano mabaling ko nga ron siya kahit siya laan ni boss, in-recommendar na. Tapay. Agimon ka? Kung naklan na nagkat mo datang ugalim. Naikat kon. So nga no problem. Diyan mo Manunemi no apay. Nga di agsakit ni boss Manunemi, siyempre siya itiya. Nangakam ti akam na. Nga madali kita saan ko nga amo Manunemi, nga ramiden, daratiga po na no apay nga mapanag kiti balay da. Siguro Manunemi, ada ispya ni Eric, kadigiti pandak empleyado. Tamam-amon na amin Manunemi di mapaspasamak. At dalagit gundaw pa Manunemi, hindi sakbay nga nagsakit kat sumreka kiti opisina na iti kwarto na. Ngay nakabaybaya kag siyempre ag kumperensya kami. Dumandanon amin kang kuhana. Nagatapak pa kini Virgie Manunemi. Virgie, sika ka ditispya ni Eric dito'y? Uy, saan nga siya? Kayem, apa ka mga siya? Apay amo no amin di mapaspasama. Tapay. Kasano nga mong amo na? Amo na amin. Itawag na. Oy, nabay kayo man yung nagsasalita kini boss mo ako na. Apay amo na. Eh, saan siya? Francis, pang-asim. Baka nata ako marumbeng assistant na iso tagipulpulong. Siyempre, kagura na ka. Sino? Kat. Ni Bakit Mersen. Siyempre, iso, no seniority kumakit, iso kumaturumbeng. Baka sisot agis-ispya, iso kagan anad ka. Ni mo rin agis-ispya ko ma. No okay lang. Kadya boyfriend mo. Ngano na dumumot ngamin, friend. Ori da kaming padam ng empleyada. Kadagatap kami pa eh. No nakababay ka ito nagkwarto na. Awan ti dakas nga ramid mi kini boss. Alam mo, awan. Ngam hamon mo na maliklig nga di agatap. Ngam api nga may dandanon kini Eric. Manunemi.
Ini malainganin ni boss. Simrek man into pisina. Kadadaman hindi kidukundaway manong name. Na siyempre ay manak. Ito yaw. Kwarto na. Boss. Liklikat na labasit kastoy. Ngano agsarita ta. Hanga dito. Room mo. Tapi nga man takas na. Nunto nga ron tarwar. May store. Dubota ka na kita empleyado. Inaumot sa mali pagsasalitaan doon saan nga may pangipiti business. O na ba boss? Hagimon niya boyfriend mo? Alamat makit kita. Adagi pulpulong boss. Nagloko mo ten. No, sige. Baantas tangar teramidan ta. Nakadaldal ka ako ang boyfriend mo. Manong nemi ti may nga aldaw nga naudi kam nga rimuar kini boss. Wen. Najak amo manong nemi nga dagahim ni Eric ngagsisiin. Nga iti day tang aldaw kat samot nga na schedule nga umay nakalain. Kaputa, naudi kam nga rimuar manong nemi tulod gan. Francis Di Balayo. May dagas kamit. Boss saanin. Oh man, wakan. Nga medyo guyudan nak manong na may abilitan. Boss saan? Adan ni Eric. Ha? Najitikot siya na. Sorry. Sige. Mabaling ko kasalita iso na ilawlawag ti amin saan, boss. Baka nadala nga madi. Sige nga rin. Hindi makapanawan ni boss manong name ni Sidgak ni Eric tikot siya na. Dimsag. Inukat ng tiri daw para kanya. Sweetheart, saan nga nakaschedule ti panangalam kanya kita? Talagang saan? Mapingard nga saan nga nakilogang ganibos mo? Nakita ka, siyempre. Naglogang ka natin. Let's go. Ngayon saan kami nga napan ti restaurant no dikat intulnugnak manong name ni Ribalay. Kasi dating lukat na tiri daw para kanyak. Naging narakop kami, nagbinisito. Bye. Ingat sa parag-drive. Manong Nemi, nakariingak, iti pa nagtugtugtug, pa nakatugtug tiri daw, tisilid ko. Napabaring kwasa. Pa? Hindi papag mo na ito eh. Apay, bumangon kan. Dati, didak pabangunin. Voluntary ako bumangon kan. At kahit may padamagkin ka. Bimangon ak manong nemi, rimuharak. Paapay. Naging biti radyo. Tiyan niya. Bad news iha. Apay, ni manager yo. Natayan. Natayan ni boss. Tinakasaysayat nga boss. Natayan. What? Kano ka sa no? Nadarang sarang kiti balay da. Pinaltugan da. Asino? Nagsurrenderan. Asino nga rod? Ni Eric. Oh my God. Nakadaldelikado yung boyfriend mo, anak. Ayun sa nga bali. Siyempre, may balod for how many years? At pagpindasan natin amin, taaring nagsina kayo, siyempre, mabalodan. Manong naming nagrigat kong inalaw tiriknak. Iha, anat na sakit ka. Nakasingsingpet nga boss
Papa, ngawan ti basol na. Nagatapan lahing ni Eric. Kasi matin tinaramid na. Hubing pa'y nagita anak na, nagiti putot na. Iso dahil tatin mo na, pinanunod ko, Papa. Nakakaasip pa'y ni Mrs. na. Agladladingit. Nagiti na uli lang, hubing. Nga napukawan iti ama. Iti sa bali abangir, Manong Nemi. Gusto ni Papa. Mabalod ni Eric. Kahit nga saon nga naliklik akong tilalaki nga sa ngarumbeng nga ayaten. Nawaya-wayaan akong kangkuhanan. Di mo nang inaramid ko, Manong Nemi, napang ko sinarungkaran ni Eric iti pagbaludan. Apay nga inaramid mo. Apay nga nagatapam. Nakasingsingpet nga tao. Awan ti mading aramid na. Awan ti mading aramid ni. Amo ti Diyos. Apay kasi tinaramid mo, Eric. Di mo lang pinanunutin. Noanyat mapasamak kadigit di mapanawan na. Apay. Nagbababahoyak. Isang araw nga voluntaryo kasi mo ko. Diyak namin kaya nga mapukaw ka. Kasano ko mga mapukaw na namin? Ita, di anad na nga napukaw na hon? Gapot na malungsod kan ti pagbaludan? Saan? Makiaregloak. Kasaritag na mapakin ni Mamaw, kasano kadakil na. Bayadam ti biyag ti boss ko. Nagsaya atin no kayat yung misis na pareglo. No siyak na asawa na diyak kayat. Uri kasano kadakil na kwarta. Naskin nga gikarang ko ti pagbaludan. Naskin nga agpaot ka ti pagbaludan. Tabarbarang ngagnakim ka. Barbanik katem ti madung ugalim. Saan gaya marumbin na yatin di kaskin ka, Eric? Sagbay nga pimanawag ti pagbalutan Manong Nemi. Kinakanyak ni Eric. Francis, sweetheart, please. Orayam ti pa nakawaya-wayak. Laglagak laon na yan. Bakit takton, lumawaya-wayan ka. Nung balod ka, anteng na, makumbiktaran ka na. Upe na entertain to di kita agaram ganyak. Tamakinubyo ak sa bali. Ken makiasawa ak ton. Francis, no. Francis, saan? Horeagan, anong ka dita? Ikarom tinaramin mo. Nakaal-alas ti ugalim, Eric. Manong Nemi, hindi mapanakon makidungaw, mas dawak. Jak pulos inamnama. Dinarupnak ti asawa ni Boss. Pinungot-pungot na. Anay ko, Mrs. Abay, anad basol ko. Anay, anay ko. Inan-anawad na Manong. Get out! Get out! Awan ni basol ko, ma'am. Anong awan? Sikat nagimunan ti boyfriend mo. Iso nga pinatay na ti asawak. Sikat na ba kaya gapuno na apay nga natay ti asawak? Awan ni basol ko, ma'am. Awan. At relasyon niyo ti asawak sang gani. Awan. Tirelasyon mo kay iso ti boss, iso ti manager assistant na, na italaeng. Nakasingsingbat ti asawa yun, ma'am, sa aming pagkatapan ni Kasta. No, abay na singbat ti asawak, abay isot pinatay na. Apay natay ti asawak. Apay pinatay ni boyfriend mo. Iso nga da, at napakain na, igam ti pa nakatay ti asawak, hanggang pagpakita. Nonas kan idarom ka, met kan idarom ka. Ano ko matikasok? Ano ko matikasok? Da kayo nga doon kini Eric tinagtulag tapno matay ti asawak. Amo ti Diyos nga ti basol ko, ma'am. Get out. Saan ka pagpakita dito eh?
Sikat ti rason no apay nga natay ti asawak. Sikat ti kapuno no apay nga pinatay na di nga boyfriend mo ti asawak. Iso nga pumano ka dito sa kagpagpakita. Manong Nemi, saan ko nga dagan pa tibang kahit ti boss ka na kasing singpet. Gabata talaga nga Jack makasidig. Idilayangin na itabon nga awanin tao iti Campo Santo. Napanak. Iti sa kaanan ti tanem ni boss. Dito'y kong manong naming tanamitim, dagiti nasikanin tanamitim ko, ori amok na saan nan nga manging. Boss, I'm sorry. I'm sorry no siyak man na talaga ti puon ti amin. I'm sorry, boss. Sorry. Kinon ko nak manong nemi. When? Iti opisina manong nemi gagangang siya akong pinangsukat ka ni boss. Sa korte assistant. Kasi lang nalamiis kanyak dagiti empleyado. Ni Virgie ko na nakanyak. Gayem, di ka mas down o api kastat panakilangin kang ka dagiti empleyado. Nasaklat na asidag kang ka. Tabay. Saan nga may katiatap na? Nga talaga nagtulagan nyo kini Eric ti amin. Sa amin nga nagtulagan, friend. Yung sa mong may katiatap na. Nga saan ka lang napnak ti assistant. No, dikat, kaya't mo pa yung agumen ti pwesto ni boss. Iso kinontak mo ka no ni Eric tapno patayin na ni boss. Tapno siya ka nagbaling nga manager. Nakastilit mapaspasamak. Isubmit ko yung main office designation ko. Ha? Agikat ka? Agikatak. Kayo nagsayang agikatak. Tapno maliklikak ti anyaman nga sayang kusing ibabakam. Talaga madlaw ko met. Kasano ko mga mamanage ko ti may nga kastoy pang-opisinahan no adayo tirik na digit empleyadok. Saan ka di nga madi? So nga, nag-resign na. Nakasay-sayang sana ka masayangan. Tapno saan ko na hindi tao, nga danakam ko ti panakatay ni boss, tapno lang siya sumakat nga boss. So nag-resign na. Agigkatak kat sumarang nga klient sa baling at trabaho. Kasta nga ron tinaramid ko manong name. Inawat na madasigod. Kasta umatiragsak manong name di simukat kanyak. Hindi pumanawakon. Frances? Yes, ma'am? Abay, awagan natin, ma'am. Sikat sumukot kanyak. Kat sa anak mo tin empleyado dito eh. Sungumang ko na ka. Awang ko mati mading adati panunot mo. May panggap kanyak. Awang mo. Ada ka ni? Manang Merced? O no, ada basol mo kanyak. Diyan ka mo no basol mo na saan. Baga sikat SPID ni Eric. Siya kang peso. Isong sorry ka. Sorry. Ken si kapit Pangulo di kiti empleyado tapno. Virgin dak. Ngay bagam nga danakam ko ti papatay ni boss. Sorry. Okay lang. Gabot sikat ng ipuspusan tapno nag-resignak, di ba? Gabot sikat din na labsak. Kambis ko mga sikat yung baling assistant ni boss. Sikat yung kontrabida. Okay lang. Manang Merced. Kasapulam Adot anak mo. Awang pagsabolan nila kayo mo. Sikat mang bibiyag kadakwada. So nga, nalagan diriknak.
Naman pa nga tawon nga empleyado akid dito nga opisina. Ngayon tamarap na malikdikan ti amin. So nag-resign na. Good luck man ang Merced. Sabi ko matawan dumdumteng na problema ito dito ng opisina. Hindi nag-resign ako manong name kahit nakadanon ako dito balay. Basta nalag-ano, tirignak. Awanin ti problema. Iha, talaga nagikat kan. Kuwan mama. Ket? Naragsakak mama. Pero kung man naragsak ka, siyempre, awanin ti problema. Hanggang na problema ni Eric, kaputan na kumbiktaran nen. Baka gloko-loko dyan pagbaludan, baka patayin di sunan dyan. Ken, di ako makitkida dagiti tao nga gat-atap ti madikan niya. So, I'm free. Nalusot akong ti problema, mama. Alakit sabi ko mataawan ton ti dumdumpeng to nga problema iha. Baliwag tagtrabaho ma, agaplayak. Saan nga narikat nagsapol pagtrabaho at tikas kanya. Sa bagay iha, agresak pala ti makabulan. Kabayatan nga ipasak dagiti application ko. Ngayon maumpay makabulan, manong nemi, di aya bandakon, napurbaran ang application ko. Nangato nga dangos ti posisyon ko, manong nemi. Ngayon dadakon ti sa baling opisina, dayta. Kasi umat manong panagaram kanyak, dagiti babaro manong nemi. Ngayon ko nakadakwala. Jack pa'y kayat, ti balbaliw nga gayat. Jack pa'y kayat, ti agayat iti may kaduagon daway ko na. Tamudat istorya ko anong nemi. Tasya sino ko saan nga makamot istorya ka nagdinaman. Di boyfriend, di assistant, manager, kat pinatay na di manager. Tapos ni kasta kat di assistant manager nga girlfriend jay kriminal, agbaling nga manager. Ngayon ko nakadakwada manong nemi nga nakasarapay lang ti puso. Aging ka na gito'y upaten nga tawen tinapalabas manong nemi. Ubingak mahi manong nemi. Ngayon tulaan mo ninton ka nga dumteng ti may kadua nga ayat iti puso. Mabalin siguro inton ng bigat, sa nga bigat, iti masangwanan nga aldaw, iti masangwanan nga tawen. Ni Apo Diyos lang, ti makaambo nga maikenden. Dahito'y manong nemi ti pakasaritaak. Na tinaminsan manong nemi kat nagbalin ng pagkad ti biyag ko. Imbaglagan din na isalakanak. Saan ko nagbalin nga asawa, tikas ka ni Eric, nga sobra, iti kinaimon na. Sabi ko manong nemi, tadamat na ibatik nga adal, liwliwakan pagsarmingan ti biyag, kadagitipadak nga di nga kan nagbuya. More power to your program. Tuwing nga dagyaman nga pagayam mo, Frances.